Welcome back guys sa W Today News Channel Ngayon guys, mayroon na namang lumabas na bagong advisory mula sa Imbahada ng Riyadh Sabi ko na nga sa inyo guys, yung advisory ay nagbabago according sa sitwasyon sa isang lugar na kung saan ngayon muli na namang uh, nabago yung advisory mula ito sa Saudi authority then uh, from Saudi Press Agency galing to Saudi Press Agency then ang ating imbahada ay nagpalabas ng uh, advisory sa ating mga sa Filipino community lalo lalo na yung mga uh, new entry re-entry at new entry at saka re entry i-update ko kayo sa bagong advisory na nakuha natin so Ayon guys sa advisory guys. Ayon guys sa advisory na kakalalabas lang ngayong March ah kahapon, March 7 pero inilabas ng March 8 sa kanilang site, March 8. Ngayon, ang DFA guys, ang ang Philippine Embassy guys ng Riyadh ay nagpapalabas, nag-inform sa Filipino community ng isang guidelines mula sa uh, Saudi Ministry of Interior at Saudi Press Agency. Yung guideline guys, ang nakasaad ay yung, yung una guys na guidelines na ay lahat ng arrival from UAE, Kuwait, and Bahrain will be temporarily restricted to King Khalid International Airport in Riyadh. King Abdulaziz International Airport in Jeddah and King Fahd International Airport in Dammam. This policy came effect at 11:55 p.m. on March 7, uh, 2020 Saturday. So guys, ngayon effective na 'to. Effective na 'yung effective na itong uh, effective na itong photosan na 'to. So lahat ng arrival ay lahat ng arrival na galing sa mga bansang ito, sa UAE, Kuwait, and Bahrain, o yung mga nag-transient, lahat yon na galing doon ay um, temporarily restricted doon lang sa mga sa tatlong malalaking airport na yon. So, yung pangalawa guys, yung pag-entry through land galing sa mga bansang ulit na UAE, Kuwait, and Bahrain will be confined to commercial trucks only. Ibig sabihin, yung pinapayagan na makapasok ay yung mga, na, yung mga trucks only. Number three, ayan yung guys, yung pagkatapos kong i-explain sa inyo to ipa-plus ko ito sa inyo, i plus ko itong um, kautosan na to para mabasa nyo ng maayos at maintindihan nyo ng maayos. Yung pangatlo guys, yun yung pinaka-importante sa ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga magbabakasyon. Dahil sa dito, sa pangatlo, nakasaad yung mga lahat ng holder ng new and exit re-entry visa sa mga bansa na nadidetermine na mayroong coronavirus ay lalong included yung Philippines ay kailangan magkaroon ng magkaroon ng medical certificate o tinatawag na PCR certificate kailangan mo upon arrival kailangan mo mag-submit ng PCR o ang tinatawag na polymerase chain reaction laboratory certificate sa, sa mga bansang sa bansang sa mga bansang sa sa labing apat na bansa na affected ng sa affected ng coronavirus. I, yung Saudi Embassy ang magdedeter ang magdedetermine ng mga um, approved uh, medical center at kung saan kukunin yung PCR medical certificate. And guys, yung embassy nagpaalala din guys yung embassy ng uh, Philippines sa Riyadh na ang lahat ng advisory ay magbabago ayon sa uh, sitwasyon sa lugar. Sinabi dito na Constantly changes. The embassy wishes to stress that travel restriction guidelines issued by the Saudi government and other competent authorities constantly changes change depending de, depending on development on the ground kaya guys yung sabi nga ng Embahada ng Pilipinas dito sa Riyadh ang lahat ng balita at travel advisory ay maaring mabago sa isang araw, sa sunod na araw, bukas at sa ibang sunod na araw. Kaya palagi dapat tayong updated sa mga balita lalo na yung mga nagbakasyon. So, kaya ang ginawa ng embassy natin ay nagpaalala sila na kung sakali man magbibiyay tayo sa Pilipinas, kung hindi naman tayo magi exit o hindi tayo magtatagal sa Pilipinas ng, for example, isang buwan, ay I postpone na natin yung travel. Kung magbabakasyon naman kayo ng isang buwan, okay lang yun kasi meron naman kayong 14 days na uh, self uh, quarantine. Para ma mo yung sarili mo uh, bago ka makabalik dito sa uh, sa Saudi. Kaya kailangan, kailangan naman talaga guys na magbakasyon, wala nang problema. Ang importante ay direct flight from Saudi Arabia hindi na yung may mga transit-transit tulad ng for example uh, galing Pilipinas pupunta pa ng Hong Kong, pupunta pa ng Kuwait bago makarating sa Saudi so kung uh, magbabakasyon naman kayo eh, kailangan direct flight kailangan lahat uh, Manila to King Khalid International Airport sa Damam, sa Riyadh at sa Jeddah sa tatlong yung airport na yun kailangan doon yung lapag. Direct flight dapat. At saka, yung pangatlo guys, sina, na advice ng DFA ay avoid traveling sa may mga corona by mga bansa na mayroong coronavirus um, may confirmed cases ng coronavirus or COVID-19. Yung pangapat, yung sinasabi na advice, uh, monitor sa mga update ng mga nilalabas na travel advisory para nga hindi tayo magka problema sa mga darating na panahon sa dala darating na balik na tayo sa ating bakasyon ngayon guys, ang ulitin ko lang yung pinaka importante sa lahat na importante lahat sa advisory neto kailangan, ng kailangan na po ng PCR or PCR Certificate Kailangan nyo na mag-submit ng PCR Medical Certificate Upon arrival sa airport Before entering Sa Saudi Arabia So, sa lahat na magbabakasyon dyan Na nanapanood ng video na to Guys, i-ready nyo na yung PCR At yung uh, Mga Medical center or Medical center or clinic Ay dapat um, Approve ng Saudi imbase na affected ng inyong lugar. Tulad ng, for example, sa Pilipinas, eh, ang Saudi Embassy ng, ng, sa Pilipinas ay mag announce kung saan kayo kukuha ng PCR certificate o yung PCR certificate o yung polymerase chain reaction certificate para um, uh, papakita nyo upon arrival at upon boarding sa upon boarding sa uh, aeroplano so guys para hindi tayo magka problema sundin lang po natin yung mga travel advisory sana guys uh, na mayroon ako na itulong sa atasahan nyo na palagi kayo i-update sa mga advisory kaya tutok lang kayo sa akin channel at kung hindi ka pa subscriber mag subscribe na kana like, comment and subscribe at huwag mo na rin kalimutan i-bill yung notification para updated ka sa mga i-update kong travel advisory. O oh guys, hanggang dito na lang muna ang video na to at sa susunod i-update ko kayo bukas or ngayon kung may lalabas ulit na, na advisory i-advise ko ulit kayo. So guys, tutok lang para update kayo palagi. So, mga kabayan, ingat lang po tayo saan man tayo ng sulok ng mundo. Uh, palagi tayo magdasal at ingatan natin ang sarili natin para sa mga pamilya natin.